Welcome mga guys, my YouTube channel. Dito pa ako sa palengke ng Muchong, Poblacion Muchong. Bumibili ng isda. Yan guys, yung palengke ng Muchong. Dito ako ngayon nila. Ay, hindi ko tuloy. Ayan, maupay nga utso, maupay nga aga, yung tanan. Ako sa nga vlogger nga taga-barangay ni Minarog, Nita Queen. Ayan. Ada ako magsusorbit atong merkado. At tuman. Ayan. Ano ini? Kagpasa ka pundok o kinilo? Tagpirang kilo. 180, tingnan mo, Manila, 250 na. Ayan, ano tagpirang kilo? 220. Ano ba ito? Turingan? Budlis. Ano tagpirang kilo? 250. Pareho na Manila. Ang pundok? 100 ang pundok. Ang bango tagpira? 150, 100. Ano usa? 150 kaya 100 ang usa. Hindi rin per kilo. Ayan, ano tagpirang kilo? 250 yan. Parehas din sa Manila ay 300 yan, 300. Tapos ini tag 100. 100 ang tambak. Ayan. Madam, ilang taon na kayo dito nagtitinda? Ilang taon na kayo nagtitinda dito sa Muchong? Kalahating taon pa lang? Bago pa lang? Hello sir. Sir, magkano dito? Magkano kalat? Magkano? 250 ang kilo. Ayan, ang putos ko. Ang sarap ng tinula. Sir, kayo ilang taon na kayo nagtitinda dito? Isang taon pa lang. Isang taon pa lang? Kasi bago pa lang yung merkado. Hindi yung dati, yung luma pa ba? Matagal na? Matagal na daw. Matagal na mga guys ko lang nagtitinda. Ikaw ma'am, ilang taon ka na nagtitinda dito? Ikaw ma'am, ilang taon ka na nagtitinda dito? Ayun pa lang. Bago pa lang din. Pa Ayan, magkano ganyan? 200. Ay, ang dami. At tapos, ayun, 100. Dami. Ikaw, sir. Pa-excuse. Hello. Hi. Hello. Maupay nga pangabuhi ato na barangay Muchong. Ano po? Tagpirang kilo ini? Dag 180. 180 ang kilo. Ayan mga guys, so, dito sa amin sa lugar sa Samar, wala pong masyadong bilasa yung kagaya sa atin sa Manila na parang ano na talaga, groovy na talaga, sobra na, wala na talagang lasa. Ano po? Dito, mayroon man hindi masyadong sariwa, hindi naman yung halos hindi na makain ng tao. Ano po? Ayan oh. Ayan, ang presko. Ayan oh. Ito, paborito ko tong pula. Ano po? Ayan. Maliit lang ang palengke namin dito. Ayan yung hipon per tumpok, 100 lang yan. Ayan. Kaya nga dito mahirap ang pera, pero hindi naman masyadong mahal ang mga bilihin. Ayan. Nakaiwalay na. Mga guys, hiwalay na ngayon ang isdaan at saka yung wheat market. Wheat market saka sa dry market. Saka yung dry at saka yung dry goods, hiwalay na po doon. Oh. Ayan, hiwalay na po siya. Iba na yung wheat market. Ayan. Salamat po. God bless po sa inyong lahat. Pagpalain kayo sana. Sana, mas dumamo pang iyo. Ang iyo binta. Damang salamat. God bless to all.